What's up mga idols? Welcome back to my YouTube channel. Boy Salabare po. And salamat po sa inyong mga suporta. At tayo po ay nandito para bigyan po kayo ng another feature. For today, walang iba po yan ng Honda Guanzon Wing Shop. Dito po yan sa Fabian. Sa atin pong bibisitahin ng store na to. Napakalaki at napakaganda po ng kanilang shop na to. At kumpleto po yan sa mga bagong modelo ng Honda. Ayan, nakikita nyo, meron silang Honda 125 TMX Alpha at Honda TMX Supremo. Yan po yung mga naka-display dito sa labas. Well, isa sa pinagmamalaki po ng Guanzon Honda Wing Shop na to, yung pangalalang service. Pag bumili po kayo ng motor niyan, siguradong alagang-alaga po ang inyong motor na binili dyan. At mas maganda rin po na ipa-check up nyo lagi at i-maintain ang inyong motor dito po sa kanila mismong service mga idol. Well, pasukin po natin ang itong store at makita natin yung mga nakadisplay dyan. Well mga idols, kung di pa po kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, Boy Salabare po. At sigurado na i-update ko po kayo lagi, especially sa mga bagong motorcycle ng Honda or mga other motorcycle company sa Pilipinas. Mga idols, salamat po sa lahat na nakasubscribe. We already hit the 10k subscriber. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, huwag mo pong kalimutang i-subscribe po ang ating YouTube channel. And let's see the inside po. At sigurado, kumpleto po yan sa mga bagong modelo dito sa Honda. Well, ito pa lang sa harapan. Kitang-kita nyo na. Best underbone ng Honda GTR 150. Napaka-astig mga idol. Ang presyo po niyan, sigurado ako na magugulat kayo kasi hindi siya ganong kamahalan. Cash po niyan, 102,900. At yan po ay 150cc na. At siguradong pasok na pasok sa inyong budget itong underbone na to. Well, tignan mo yung itsura niyan, napakaganda po ng kanyang mga colored options. May red, may black. Mga idols, meron na rin po silang nakadisplay rito ng mga bago at pinakaabangan nating PCX 160. Kitang-kita nyo po, ito po, color white ABS version at meron din silang asteroid metallic black. Nandyan po sa kabila. Mga idols, dalawa po yan na unit na to at yan po ay reserve na. Well, kung gusto niyo pong umorder nitong mga bagong unit na ito ng PCX 160, call nyo lang po ang ating branch manager, si Ma'am Daisy. Nandiyan po sa ating video description sa baba ang ating mga contact number para dyan. Of course, kung gusto nyo naman po itong pinaka-astig na adventure bike o itong IDB 150, available po rito yung color white na yan, yung per padeless white na to. Napaka-astig din po. Well, in our previous video, nakita naman po kung gaano po kaganda yan. Of course, Honda Click 2021 na model. Ito po yung 125i. Napakastig din po. 77,400. Yan po yung SRP price niyan. And ito pong Airblade. Isa rin po sa pinakamagandang scooter niyan. Presyo niyan 109,900. Meron din niyang color blue at other color po. Well, nakita niyo naman po, nakadisplay itong asteroid metallic black na to. Isa sa pinakagusto kong color talaga. Napaka-astig po. Very elegant po yung dating. Yung kanyang linya, yung kanyang kurbada, astig. Plus yung kanyang gold PCX emblem. Napakaganda. Well mga idols, kung gusto niyo pong bumili nito at gusto niyo magpa-reserve dito sa store ng Honda Guanzon Wing Shop na to sa San Fabian, punta lang po kayo rito or i-check niyo po yung kanyang number in our video description. Nandyan po. Kontakin nyo lang po si Ma'am Daisy. Sigurado po na may assist po kayo niyan. Well, meron din po silang mga old models po ng Honda PCX. Yan po yung 150. Kung gusto po itong ganitong klase ng model, well, you can go and drop here at i-check nyo po yan mga bagong items. Well, kung gusto naman po na mas mababang displacement pero scooter pa din, andyan naman po yung Honda GENIO. Napakastig din po yan mga idols. Sigurado ako na magugustuhan nyo rin yan. Presyo po niyan 72,900 at sigurado ako na magugustuhan nyo rin po. Mga idols, meron din silang Honda CBR 150. Yan po yung pinaka-sports bike na talaga namang astig din po ang forma. Ito po sila sa mga bagong modelo rito. And pagdating po sa ADB, hindi lang po white yung available nila. Meron din silang red at itong gray black color mga idols. Meron din po silang Honda Beat dito. Well, standard version, ang presyo po niyan 66,900.
At para naman po sa sport version ng Honda Beat, yan po ay same price, 66,900. And of course, yung kanyang premium na merong stop and start at CBS na, presyo po yan 70,400. Mga idols, meron din silang mga Wave 100 dito as part of the Underbone motorcycle. Of course, yung bagong-bagong white color na Honda Click125i. At siyempre meron ding yung red at yung black, mga idols. Ganda po talaga dito sa store na to. Napaka-astig at napakaganda. Kumpleto po sa mga bagong modelo. At ang inaabangan natin yung RS125. Parating na rin po rito sa bagong-bagong Honda store na to. At sigurado ako na kung sino man yung kagusto dyan, abangan nyo po yan. Mga idols, itong ating PCX 160, itong dalawang unit na yan, yung white at asteroid black na yan, yan po ay naka-reserve na. Ibig sabihin, meron na pong may-ari niyan. At kung gusto nyo pong bumili, walang pong problema. Punta lang po kayo rito sa Honda Guanzon wing shop na to sa San Fabian. Magpa-reserve na po kayo kay Ma'am Daisy. At sigurado ako, sa next delivery po ng mga darating na unit, sa inyo na po yan, mga idols. Well, para sa akin, napakalaki ng store na to. At maganda na nandito po lahat yung mga modelo o yung mga motor na gusto nyo pong bilhin. Mas makakapili po kayo kung ano po yung gusto nyo. Kung gusto nyo po yung underbone style, kagaya na po itong Supra GTR 150 na to. Or kung gusto nyo yung scooter, nandiyan naman po ang mga PCX 160, ADV, Click125, yan ding Airblade, GENIO, at itong Honda Beat Street, mga idols. So, again mga idol, ini-invite ko po kayo na bumisita at mag-inquire po dito po sa Guanzon Honda Wing Shop, San Fabian. Located po yan dito sa MacArthur Highway, Poblacion, San Fabian, Pangasinan. At kung gusto niyo pong malaman yung mga presyo ng mga motor, meron po akong nilagay na contact number po dito sa ating video description. Hanapin nyo lang po si Ma'am Daisy Victorio. Napakabait po niyan at i-assist po kayo para po sa mga inquiries or mga details po na gusto nyo malaman. Mga idols, kompleto po sila dito. Kung gusto nyo po magpa-reserve ng mga bagong motor, gaya po nitong Honda Click125i na white or itong pinakabagong PCX 160, well, tawag lang po kayo at sigurado malilista po kayo dyan at makakabili po kayo nitong mga bagong motor na to. Again mga idols, pwede nyo po akong i-PM sa aking FB page, Boyd Salabaria po. At doon nyo po ako mag-send ng message at sigurado kung may tutulong po ako sa inyo mga idol, sigurado po na i-assist ko kayo at bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na makakuha rin po ng mga dream motorcycle nyo po dito po sa ating kaibigan na dealer. Walang iba yan po ang Guanzon. Mga idols, napakaganda po talaga nitong mga bagong modelo nila, especially meron din po mga bagong labas ang Honda, yung RS125 at yung CBR 150. May mga bagong modelo sila dyan. Abangan nyo po yan para sa ating next vlog or next video. Kaya po sa mga hindi pa po nakasubscribe sa atin, mga idols, subscribe nyo po natin ating channel para po kayo updated. And salamat po sa ating mga kaibigan na dealer, Guanzon po, Honda, Guanzon Wing Shop, San Fabian. Well mga idols, salamat po sa inyong lahat. This is Boyd Salabaria. Kung meron pa po kayong katanungan, PM nyo po ako sa aking FB page. At sigurado po na kung ako po ay available, i-assist po kayo mga idols. Salamat po sa lahat at ciao!